Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong likod Mike Padua, nagbabalik sa ating special update sa Tropical Disturbance o LPA na binigyan na po ng pangalan ng Pag-asa as Vicky dahil sa kanila isa na po ang tropical depression pero sa atin isa pa rin po siyang aktibong low pressure area ito po ay para sa ngayong Biyernes ng gabi, ika-18 ng buwan ng Disyembre 2020 at itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest track. Galing po sa ating Stormwatch number 2. Hindi po tayo nag-i-issue ng advisory since aktibong low pressure pa lamang po siya. At kasalukuyan, ito po ay tumatawid na yun ng malaking isla po ng Mindanao. So, nahihirapan po siya mag-organize. Medyo sabog ang kanyang sirkulasyon. Lahat ng ulap po niya nadi-displace po sa taas ng kanyang low-level center. At sa mga oras na ito ay tumatahak na po siya sa may pagitan po ng Iligan at Dapitan City ng bahagi po o Dipolog ng Zamboanga del Norte. So dito na po siya ngayon. Okay? At inaasahan po ito lalabas po sa Sulu Sea bukas po ng early morning Sabado at magre-reorganize po ito and then pagdating po ng tanghali o hapon ng Sabado ay magiging ganap po siyang tropical depression. And kita po natin dito, pagdating ng alas 2 ng umaga ng linggo, pagkatawid na po niya ng Northern Palawan, in between Puerto Princesa at Rojas, Palawan, ay posibleng lalakas pa po siya. At pagdating po ng linggo ng hapon, posible po siya maging isang tropical storm. Ang hangin niya na 65 to 85. So, medyo mabagal po ang development niya dahil po sa medyo malakas pa po moderate to strong ang upper level winds na nakaka-disrupt po sa kanyang tuloy-tuloy na development. So, yan po ang nangyayari na yon. Lahat ng ulap ay napupunta po sa Kabisayaan at sa ibang parte po ng Southern Bicol. At kung titignan natin yung zoom out track natin, lalabas po siya ng Philippine Area of Responsibility sa linggo po ng gabi or early morning po ng Lunes, December 21. So, pag lumabas na ito, wala na tayong problema at balik sa normal ang panahon sa Visayas at Mindanao. Actually, sa mga oras na ito, gumaganda na po ang panahon sa Mindanao dahil nga na napadpad po yung kanyang ulap dahil sa upper level winds papunta doon sa north. So, ito po yung dito po siya dumaan. So, nakikita yan, dito yung ating yung low level circulation itong LPA na ito na si Vicky. Halos wala na pong kaulapan sa Mindanao except po itong northern shorelines ng northern Mindanao at Zamboanga Peninsula at lalo na po dito sa may Kabisayaan, doon po napunta yung mga grabing ulan ditong si LPA Vicky. Okay? At sa Pag-asa may mga nakataas na mga storm signals, wind signals. Okay? Hindi na po ito kasama yung ulan, so hangin lang po dito po sa may bahagi po ng Kabisayaan hanggang Palawan kasi dyan po siya dadaan within the next 24 hours. At kung titignan natin yung ating zoom-in satellite animation mula sa wind.com premium, so kitang-kita natin itong dark gray, yan po ang kaulapan nitong si LPA Vicky, which is a TD sa Japan Meteorological Agency at Pag-asa. So nandito po na yon yung center nitong si LPA Vicky. So medyo displaced talaga. Sirang-sira yung kanyang sirkulasyon. But hinintay natin pagdating niya po dito sa area na ito kasi pagdating niya dito po ang posibleng maging ganap po siyang tropical depression. But it depends also on the upper level winds. Kung patuloy pa rin malakas, moderate to strong yung upper level winds, baka dito na po siya mag-develop sa may West Philippine Sea. So, subaybayan natin yan. Bukas, babalik ulit tayo sa ating YouTube channel para ibigay sa inyo yung latest nitong si LPA Vicky, which is tropical depression sa Japan at sa Pag-asa. So, ito po yung upper level winds na sinasabi ko kanina. Nasa 45 to 50 kph yung hangin sa taas. Moderate ang hangin ng upper level winds. Kaya nakakapurma pa rin siya ng bagya. Although yung kanyang ulap ay dahil yung hangin po at pagganito, pataas kaya napupunta sa Visayas at Southern Bicol ang mga rain clouds itong si Vicky. At kung kaya makita nyo pag pula, unfavorable po yan
sa paglakas o pag-form ng isang bagyo. Kapag ganyan po ang sitwasyon na nakita natin. Punta naman na natin ang windy.com ECMWF forecast for the next 3 days. So, ito na po for tomorrow, Saturday, 9 a.m. Nandito po na yun si magiging bagyo na po yan dito, mga umaga o hapon ng Sabado sa may Sulu Sea. Okay? Based yan sa ECMWF, may maulan pa rin dito sa atin, sa Kabikulan at Eastern Visayas. And also sa may Panay at Eastern Luzon. Pagdating po ng gabi ng Sabado, pagkatawid po ng Palawan, ay posibleng lalakas pa po itong si LPA Vicky. So may mga ulan pa rin dito sa may Mindoro, Bicol Region at eastern sections of Northern and Central Luzon. Bukas po ng Sabadong 8 p.m. Pagdating po ng 8 a.m. ng Linggo, expect baka lumabas na po yung haring araw dahil palabas na po ng power itong si Vicky. Okay? Dito sa area na ito, baka tropical storm na po siya. Ayan po, grabe pa rin ang ulan dahil po sa amihan at easterlies nagko-converge, nagkikreate po ng wind convergence. Kaya yan po yung inaasahan pong mga ulan sa silangan costales po ng Eastern Luzon, lalo sa may Isabela, Cagayan at Northern Quezon. At pagdating po ng Linggo ng gabi, ayan po, lalabas na po siya ng power sa Kalayaan Island, itong si Vicky, at ito naman po yung mga ulan pa rin sa may Cagayan Valley. Alas 8 ng umaga sa Lunes, outside of power na po si Vicky, nandiyan pa rin yung mga ulan sa may Cagayan Valley, so nakakaawa po mga kababayan natin dyan. Pagdating ng Tuesday, okay na po. Medyo nag-improve na po ang weather sa malaking bagay po ng ating bansa. Okay? Meron pa rin dito sa may Babuyan Kupo Islands at sa may Palawan. But unti-unti na po itong mabuti pagdating po ng Martes onwards. Okay? So, yan po ang ating forecast mula sa Typhoon 2000 sa LPA na si Vicky. Bukas po ng umaga kapag nagkaroon na po na siya ng low-level center na intact, hindi yung elongated, hindi yung disrupted, posibleng maging tropical depression po siya. So, mabantayin po natin yan. Bago tayo magpaalam, ituloy ang ating GraphSat kaninang alas 3 ng hapon, Biyernes hanggang bukas po, Sabado, 3 p.m. Yan po si aktibong LPA na si Vicky. 99W po ang tag ID mula sa JTWC at NOAA. So, yan po ang amihan. Nakaka-affecto po sa buong Luzon. At sa Kabikulan naman, meron po tayong tail end ng frontal system or in technical term, it's known as a shear line. Ito po yung buntot galing po sa isang cold front or stationary front. Binago na yun ng Pag-asa. Ginawa na pong tail end of a frontal system. Dahil nga, medyo nag-iba-iba kasi dyan. Minsan cold front, stationary front. So, yung main term na po ang ginamit. Frontal system. At ito po yung mga low pressure system dito po sa may subtropics. So, yung buntot niya, yung tail end or shear line ang nakaka-affect po sa ating bansa. Right now, meron po sa may Kabikulan. Okay? So, dyan po nagtatapos ang ating latest po sa si LPA Vicky. At babalik ulit tayo bukas, Sabado, upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest kung ano na po ang progreso po nitong si LPA na si Vicky. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.